So ayun guys, good morning. Magbabike tayo ngayon. Solo ride lang. So try ko makuhanan yung mga dadaanan natin this morning. So guys, first time ko pupunta dito, no? So ang gawa ko lang talaga dito is akyat baba, akyat baba. So ayun guys, good morning. Nandito tayo ngayon sa Twin Hills. Ang gawa ko lang talaga dito lagi is akyat baba, akyat baba. So huling akyat ko dito siguro January. Ngayon lang ako nakapag-bike ng solo. Kasi nga natatakot ako lumabas. Ganyan siya kataas guys. Dito sa Twin Hills, dalawang mataas na bundok, kaya nga twin eh. So ngayon, ang ginagawa ko lang talaga, hindi ko pinapasok yung buong trail kasi medyo masukal. Makikita nyo. Babalik ako with my dad.